Current ba to, kuya? Current? Magkano ang isa? Kaya lang matagal, no? Hello kuya, anong ginagawa nyo dyan? Opo. Pwede ba pumasok dito, kuya? Ha? Pwede. Pwede bang mamingwit dyan, kuya? Haba pala nito. Sana ma-develop pa to.
Pwedeng mananghalian doon. Opo, Mm-mm. may mga tinda po doon. May ano lang, may mura naman. Yan ang kukuha. Kukuha. Maganda po dito eh. Malaki yung park, oh. Mas malaki yung kaysa dun sa Binangonan. Kasi minsan napupunta rin ako dun. May talagang pinupuntahan. So ito po yung park ng Laguna de Bay. Inano lang, tinambakan. Hindi po kayo nag-ano yan? Hindi po, basta po, kasama nga po sa ultim kasi siya po ang captain manager. Kasama po ang nangangampanya ng mga, Okay. kaya ako So- muna nag-handle nito mga bata. So may caretaker po pala dito pag pumupunta rito. Pagpapaalam lang. So coordinated po sila. Tumatawag mo sa inyo.